Good morning, good morning. So we are going to med store kung saan ang lahat ng produktong kanilang ibinibenta is iPhone, computer, laptop, iPad, cellphone. So naririto lahat ng pwede mong pagpilian. Pero ang presyo naman mga guys, nakakahilo. Nahilo ako mga guys. May laptop din ako Mac Air. Sabi ko yun ang gusto kong bilhin dati. Ayoko ng Mac Air na computer. Gusto ko lang yung iPad. So, mas madaling bit-bitin. Eh, binili naman sa akin computer. Demanding ang peg today. Ito yung computer na gusto kong bilhin ng aking papi. Halos araw-araw, parang pag pupunta kami ng med store, yung lagi ang kanyang sinisilayan. Ayan o. Lagi niyang pinipindot. Ang aking bebe, kahit yata maghapon kaming nasa layasan, maghapon din siyang tulog. Pag nasa bahay ang aking bebe, iyak ng iyak. Pero pag nasa labas, she loves going out. She's sleeping na. Always been sleeping over and over again. Lagi siyang tutulog nga guys sa labas, sa kotse, sa supermarket. Basta lumabas ako at sakay sa kanyang stroller. Tulog na agad dyan. Tulog siya ng tulog. So si Papi, namalangin na nga pala kami ng gatas ng baby. Ang dami kong napamalangin gatas. For sure na si baby ay may kakainin at healthy for the 1 month. Namalangin na rin kami ng diaper for 1 month. Dahil isang beses lang naman sumusweldo ang aking papi. So, ayan guys, ang loob ng med store. iPhone, ang mga produkto nila. Ayan na, mga cellphone. Ang 1.5 pinakamataas na presyo, 1,500 sa iPhone. Sa laptop computer naman is 3,000 to 6,000 to 8 ganon. Mani siyang sumisilay dyan sa computer na yan. Ang aking papi, he is in love with iPhone. All Apple products. In love siya. Ako naman, walang kahilig-hilig. Gusto ko lang magluto. Kaya naman, bago umalis ako ng bahay, kailangan ayan ang aking type. Kitchenware. Ayan, nila ko niyang isang pang kitchenware. Ayan na ang luto ko na mga guys. Nagluto na ako ng chicken oven. Then, eto na ang partner. Yung tira namin na French fries, potatoes. Ito nga pala gagawa ko ng lasagna. This is sauce ng lasagna. Ito yung wrapper sauce ng lasagna. Wrapper, pasta. And then, yung paglalagyan ko, nilagyan ko ng butter and breadcrumbs. Ayan ang paglalagay dyan. Nilalagyan sa baba ng sauce. Bechamel and Parmesan cheese. And then, ulit-ulitan lang mga guys. Paulit-ulit lang ng bawat layer, paulit-ulit lang ang recipe. So, here it was. Ready na ang aking lasagna. Pwede na rin ako umalis paghapon. Dahil ready na ang aming food. So, bye mga guys!